Ang lulutuin natin ngayon ay palitaw. Welcome po sa Kawali ni Waray. So, yung mga gagamitin natin ngayon ay ito, nyug. Yung murang nyug daw to, yung hindi pa hinog. Murang nyog, yung maganda pagkakayod. Walang hindi kasama yung puwit. Yun, basta yung murang nyug. Hindi yung normal na nyug. Yung mura. Tapos, sesame seeds, asukal, wash sugar, hindi yung puti, hindi yung brown, yung nasa gitna lang, para daw hindi ganun katamis. Siyempre, yung glutinous rice flour. Okay, paano gamitin to? Meron naman yan ingredient sa ano, ayan o. Kung paano nyo titimplahin. So, sundan nyo lang yung instruction na yan, hindi na kayo maliligaw dyan. Okay, malalaki na kayo. Huwag sasobran. Kayang-kaya nyo nang basahin yan. Okay? Sundan nyo lang yan. Okay? So, umpisahan na natin ang ating palitaw. So, una natin gagawin ay lalagay natin tong glutinous rice flour. Gagawa na tayo ng palitaw. Nang mixture ka mo ng palitaw. So, binuhusan natin lahat. Gano'ng karami yan? 500 grams. 500 Kalating grams. kilo. 500. Okay. Tapos, lalagyan natin ng 2 cups ng water. Lalagyan ng tubig. 2 cups. Yung kasi nakalagay sa instruction. So, ayan. Isa. Tapos, lalagyan muna natin konti. Halo daw muna ng konti. Bago natin ilagay yung isa pa. Ito yung magiging pinakapalitaw mismo. Itong mixture na to. Oo, di ba? Tapos halo lang kayo ng halo. Para ka lang nagsisimento. Yan, para kayong naglalaro ng clay. Kung naglalaro kayo ng clay dati o kayo yung mga putik. Kung sa kalsada ng bata kayo. Nagbubuo kayo, di ba? So, yan. Halo ka lang ng halo hanggang mahalo. Ayos na yung dough. Ayan, gagawa na yan. Tama, gagawa ng dough. Dapat hindi siya masyadong Ano? malabnaw. Tama lang. Kasi mahirap siyang Imold. i-press pagka masyado siyang malambot. Okay. So, dapat hindi sobrang tubig. Maximum na po yung 2 cups. Pwede nyo pang bawasan. 1 3/4. Pwede. So, dahan-dahan lang nalagay ng tubig. Yeah. Mas madaling magdagdag. Tama. Magbawas. Kasi hindi na po natin mababawas. Yung tubig, mahirap yan. Mahirap palisin yung tubig doon. Katikit na. Yan na siya, di ba? Yan, Ang very ganda na na. Nice na. So, wala ibang halo yan. Yun lang. Yung flour lang, tsaka tubig. Tapos, tamo. Nice na. Ang ganda niya na, oh. So, habang nagpapahinga tong dough natin, kasi nahilo yan kakahalo, pagpapahingayin mo siya, syempre. So, magpiprito muna tayo ng ano natin. Bubusa. Ano ang tawag? Bubusa. Magbubusa. Walang oil. Kung ano man yung ibig sabihin nun ng sesame seeds. So, walang langis. Walang oil. Ganyan lang yan. Sa kawali lang. Low fire lang. Tapos mahinang apoy. Mahinang apoy daw. Mga ganun-ganun pa. Professional, oh. Gusto nyo ganun? Professional. Yung pagagawin lang natin ito medyo, medyo brown ng konti. Pero wag yung brown na sunog, ha. So, ayun na. Nakita nyo, tumatalbog-talbog. Ibig sabihin, malapit na yung maluto. Kita nyo, nag-iiba na natin yung kulay. Halu-haluin lang po para wag masunog. So, kailangan, continuous yung paghalo. Kasi masusunog yan. Pag ganyan na yung kulay ng sesame seeds natin, ayos na yan. Pwede na nating set aside, okay? Mamaya po didikdikin natin yan. Didikdikin pa? Oo, para lumabas yung aroma niyan. Mas maganda po kasi kung dinudurog. Yung iba po, pwede rin naman na buo. Pero ako kasi, mas gusto kong dinudurog siya kasi mas nalimilit, maano yung lasa niya, tsaka yung halimuyak niya. Yung bango. Halimuyak, parang bulaklak. Yan, so pipit-pitin natin siya para mas lumabas yung lasa. Tsaka yung bango ng
sesame seed. Kung naaamoy nyo lang to. Yun ang Sobrang technique bango. dyan. Pero pwede namang hindi dikdikin kung gusto nyo. Kung ayaw nyo magdikdik, Oo, kung wala kayong pandikdik. okay Pwede lang din naman. yun. Pero kami kasi dinidikdik namin. Para lumabas yung todong amoy niya. Tsaka yung lasa. And so yung nadikdik nyo na linga o sesame seed, lalagay natin yan dito. Sa asukal. Halo natin yan dito sa asukal. Yan. Ito na po, halo na natin. Yan. So ano to? Pinaghalong linga At saka asukal. tsaka Wash yung sugar. wash sugar natin. Sesame seed tsaka wash sugar. Yan. Tapos magpapakulo tayo ng tubig. Dito natin lulutuin yung palitaw natin. Okay. Yan. Yan po natin ng konting asin. Lagyan natin ng konting asin. Para hindi siya matamis na matamis. Para may kontra. Oo. Para May mabalance tamis yung- tsaka alat. Para masarap, mas masarap. Tamis, alat. So hintayin lang natin yung kumulo. Baba. So habang nagpapakulo tayo ng tubig, mag-ano na tayo. Pagmubuo. Mag-umold na tayo ng palitaw. Gagawa na tayo ng palitaw. Okay? And so makikita nyo, ayan, meron siyang pang scoop. Para pare-parehas ang laki. Para pare-parehas yung laki, walang lamangan. Tapos iskupin mo, bibilugin mo, papakita niyo sa'yo, scoop. Tapos pag kinuha mo na siya, bibilugin mo muna yan. Tapos, Tapos tsaka mo press. ipe-press. Yun. Yun na yung palitaw. Yan na yung pinakano niyan. Lulutuin natin. Ano ba? So, ito na yung first batch na nagawa nating palitaw. Ilan to? 3, 6, 9. So, 15 pieces na palitaw yung nagawa natin sa first batch. Mas marami pa yan. Marami pa tayong gagawin. Bakit sandaan yan? Tsaka habang kumukulo na yung tubig natin, pwede na tayong maglagay ng palitaw. So, ba't ba siya tinawag ng palitaw? Kasi kapag luto na siya, lumilitaw siya. Kaya ang tawag dyan, palitaw. Kaya nalalaman natin na luto na siya. So, doon mo malalaman pag luto na to. Kapag lumitaw na siya. Kumbaga, umibabaw na siya sa tubig. Lumutang. O nga, no? Ba't kaya hindi palutang? Ba't palitaw? Kasi lumitaw eh. Kasi papalitawin mo siya. Huwag masyadong marami ang lagay para hindi basta mawawala yung init ng tubig. Yan, so nakikita nyo, medyo maangat na yung isa. Oh. Yan yung unang nilagay eh. Maangat-angat na. Oh. Kapag totally na nakaibabaw na yan, ibig sabihin, luto na agad yan. Yun lang yan kabilis. Yan na! Lutang na siya. Tapos ganito yung gagamitin yung sandok ha, yung may butas sa gitna. Para nasasala siya. Para hindi sasama yung tubig. Okay. Tapos ilalagay natin sa nyog. So pagkakuha nyo ng palitaw, didiretso na natin yan dito sa may natin. Sa Dun nyog. sa nyog natin. Para huwag siya magkadikit-dikit. Kasi pag pinagpatong-patong nyo yung palitaw lang, magdidikit-dikit sila. Yan, so magiging ganyan yan. Nakadyan lahat yan. Diyan mo na babalik-balik ta rin yan. Ganda. Ganito rin yung paggawa ng bilo-bilo. Pareho lang to sa bilo-bilo. Sa ginatan. Yung nilalagay sa ginatan, pero wala nga lang nyug. Pero ganyan din yun. Okay. Yan. Tapos pagkano po ganyan na gagawin nyo? Cover natin siya ng tawag dyan? Nyug. Nyog. Cover natin ng nyug yung palitaw. Ayos yan, sarap niyan. So ito na yung nagawa namin palitaw. Ano na to, yung dalawang plastic to. Yung sa isang plastic ng... Tatlo. tatlong plastic pala. Yung plastic Ng flour. Yung sa isang plastic nakagawa ng 37 na palitaw. At eto na po ang finished product. ang ating palitaw. Nalulubog lilitaw. Nalagay natin siya sa styro. Tapos tsaka natin binudbura ng asukal na may Linga. linga. Okay.